Mga kapalatas, so dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So yun lang po mga kapaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Ayun mga kamba, nagbabalik tayo ulit sa ating YouTube channel. May palaban tayo. Yung mga Tagalog natin. So, yung sitwasyon ng gagamba, pahirapan pa rin ng supply. Mataas pa rin ang presyo dahil mataas ang kuha natin doon sa bukid. So tayo ay rekta talaga tayo sa hunter. Hindi tayo yung rekta na sinasabi dumadaan pa ng ahente. Hindi tayo talagang sa hunter talaga tayo. Nakarekta, may sarili akong mga hunter. Yan. So yung presyo ng gagamba nila, ganon din sa kuha nila sa hunter sa ahente. Tinapatan ko na para yung mga tao ko hindi na masulot ng ahente doon ng umiikot. Kasi pagka sasabay ako sa presyo ng ahente doon na umiikot, doon na nila ibibigay. Tataasan lang ng maliit, doon na ibibigay. Pero ngayon, sinabay ko na doon sa presyo ng ahente. Pagkuha ng mga tagaway nila, pinarehas ko na sa presyo. Yun, sinipag sila. Kahit pa paano, kahit gaano kahirap ang gagamba, meron pa rin tayong darating. Yung ikalawang araw, tatlong araw yan. So, susuplayan pa rin natin yung sarili nating mga pauso kasi may mga pauso tayo na hindi maiwasan. Diyan din na nabubuhay yung mga manininda natin. Yan. Kaya kailan na hindi sila maputulan para kumita rin sila. Yan. So bago kayo manood ng ating palaban mga kagamba, ay shout out muna tayo. Yan, shout out kay kay Merlin Perez. Yan, shout out sa iyo Merlin Perez. Kay Ibok Official. Yan, shout out sa iyo Ibok Official, taga Bulacan yan. Si Jisan Adlawan. Shout out sa iyo Jisan Adlawan. Si Gagambal TV. Yan, Kasakmal TV, si Rans Airi, Victor Leonsem, yan, si Liam Kalara, shout out din sa'yo, Michael Gio Arsigal, si Arlan Urbano ng Taiwan, yan, nanonood yan, si Dilby TV, shout out sa'yo. Kay Kevin Austria, shoutout sa'yo. Kay Tukwa Channel, kay Rancy TV, yan. Si Bita Keeper, yan, shoutout sa'yo. Ayun, yung gusto magpa-shoutout mga kagamba, comment lang kayo dyan sa ating comment section. Yan. So, panoorin natin tong laban na to. Yung isa. Yan o. Sana yan o. Isa naman. Nakita natin. Brown naman to na ano. Yan. Minaw. Umaga lang reaction ng cellphone ko eh. Luma na eh. Wala pa tayong pamili ng cellphone. Kaya tsaga-tsaga lang tayo. Yan. Paglabanin na natin. Talad saka itong brown. Oh, grabe. Ako, nadali pa yung tala. Nauna na siya eh. Nadali pa yung tala. Nauna na ang tala. Hindi niya naibaon yung paangil. Nabintot tuloy. Yun na. Nabintot tuloy. Nakauna na kanina ang talay. Oh, nabitaw.
Wala na, talo ang tala. Tulala na, oh. Oh. So yun, mga gagamba. Wala na, talo-tala. So ayan, napanood nyo. Sana ay nagustuhan nyo pa rin yung mga palaban natin. Alright. What's up sa inyong mga ka-hunter? So ngayong araw dito tayo ngayong kala Spider Dog. Mayroon tayong gaganapin na Spider Tournament Season 5 mga ka-hunter. So shoutout sa lahat ng mga kasama sa mga gagambahan. Ayan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe nga pala. Black Hunter PH. Ayan. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!